na ni Bay, hindi na naikot eh. Tanaw. Uy, asawa na rin, hindi kabuhay sa iyong asawa. Simbahan o. Wala kamay, simbahan. O, dire, simbahan. O, di simbahan. Sige, bagya. Bas silang. Empat siguro bilhin ang bilhin. Dua ba? Nang bigay ko ni rescue kaya ayaw siya usap ito. Pwede katulog na rin. Nang mabigyan mo nas 4 dito. Punta sa panti lagi. Iya ko sa porta ako kapit dos mo yan. Kaya ako yung lumar, ba't balik mo dito? Nang kapten yung lumar dito sa akin. Bangay ba?